Hi guys! Welcome back to my channel. This is Inday, your nurse in charge. So for today's vlog, pag-uusapan natin ang renal disease secondary to diabetes. So this week, natanggap natin yung masamang balita na pumanaw na ang ating dating Pangulo na si Noynoy Aquino, and the cause of death was revealed as renal disease secondary to diabetes. For sure, a lot of you are asking na anong nangyari yon? Nakita ko lang sa dati ang sigla-sigla niya, ngunit bakit parang sudden ang pagpanaw niya or biglaan yung pagpanaw niya? For sure, ganun yung mga tinatanong ngayon ng mga mamamayan, lalong-lalo na yung mga taong nasa edad 30 pataas. And in this video, we are going to talk about how that disease, the renal disease secondary to diabetes, took place. Unang-una sa lahat, ang renal disease secondary to diabetes ay nagsimula po talaga sa pagkakaroon ng diabetes mellitus. Komplikasyon na lang po talaga yung nangyari kay Pangulong Pinoy. Ang diabetes po kasi hindi yan basta-basta at hindi rin basta-basta magkaroon ng ganyang sakit. So kung tutuusin, naging complication na lang yung renal kidney disease niya. So you might be asking, what are the causes of this disease? First and foremost, lifestyle. Lalong-lalo na po kapag sedentary ang lifestyle natin. Hindi naman natin actually maikakaila. Lalong-lalo na kung ang trabaho natin ay nasa opisina, nakaupo lang. The second one is eating highly salty foods and yung mga matatabang pagkain, specifically saturated fats. Isa pa ay smoking. Nakaka-trigger din yung pagkakaroon ng bisyo na smoking. And also, there is an impact of genetic material or genes na sinasabi nila. Wherein naman na natin sa mga magulang natin at sa mga ninuno natin. Isa pa yung pagkain ng labis na matatamis. Ngunit paano nangyari yon? Paano kapag kain ka ng kain ng ganon? The thing is, there is a build-up of too much sugar in our body which is harmful in the inner lining ng ating mga blood vessels or ng ating daluyan ng dugo. Kapag nag-build up o kapag dumami ang asukal sa ating katawan, nagkakaroon ng damage sa ating circulation. It damages our circulation and of course, isa na itong poison sa ating katawan. The build-up of too much sugar in the blood will really affect the small blood vessels in our body. So what are these things? These are the capillaries. Inaatake po niya yung mga maliliit na blood vessels ng ating katawan. Yun yung tinatawag natin na capillaries. So, saan nga ba? Nasaan ba yung mga small capillaries natin? Nandoon po sa kidney, mata, at nandun din po sa mga nerves natin. So if you're going to see, yung mga maliliit na blood vessels po, yung inaatake at ito na rin po yung nagiging komplikasyon ng diabetes. So, meron tayong tatlo. It affects our eyes, our kidneys, and our neurons. Nasa kidney, yung naging primary complication of the cause of death of our late president. So, nangyayari po kasi yun, makikita mo sa image na to na yung mga maliliit na ugat na nasa may dulo na part niya, ayan, yan po yung kidney natin. At kung tutuusin, kidney po ay isang filter ng ating katawan. It actually eliminates all the wastes in our body. Tinatanggal niya or nilalabas niya yung mga excess salt, water, and toxins in our body. Pero kapag ang kidney ay nasira ng dahil sa build-up ng madaming sugar in our blood, it affects the capillaries. Therefore, nagkakaroon ng dysfunction ang ating kidney. At kapag nagkaroon ng dysfunction in our kidney, hindi niya nasasala ang mga madudumi na dapat ilabas. Ngayon, kung hindi nasasala ng kidney ang mga maduduming bagay na dapat ilabas ng katawan, nagbi-build up yan ngayon sa loob ng ating dugo o katawan na nagbibigay ng complication. So may tanong, nararamdaman ba agad-agad ang simptomas nito, ng sakit na ito? Sa totoo lang, it takes 10 years na maramdaman ng isang tao na inaatake na siya ng sakit na ganito. And the worst there is, it is already
75% na nakadevelop na ng complication ang sakit na ito. Ito po ay tinatawag na silent killer, gawa nga nung hindi po nararamdaman ng isang tao ang mga simptomas na to sa kanyang kabataan. So this disease is asymptomatic until such time that it already reached 75%, destroying some organs of our body, specifically our kidneys, our eyes, and our nerves. At ganun po yung ginagawa sa kidney. Sinisira niya yung mga small capillaries ng kidney para hindi mailabas ng kidney ang mga maduduming bagay na dapat ilabas. Kaya't ang potassium level, protein level, sugar level, and salt level of this patient is increased, mataas. Kung makikita mo po at ita-check natin ang urine ng isang pasyente, there is proteinuria or the presence of protein in the urine, and of course, sometimes in the latter effect, there is blood also in the urine wherein it's hematuria. We call it hematuria. At meron ding glucose sa urine or yung asukal na tinatawag sa urine. Kaya yung ibang mga tao pag nakita nila, nilalanggam yung underwear, isa na po yung indication na kailangan nating magpakonsulta sa doktor. Kasi kapag nilalanggam ang underwear ng isang tao, may problema sa kanyang ihi. Pero depende yan. Baka naman kasi nalagay lang yung langgam dyan. Pero kailangan pa rin natin siyang i-assess. Pangalawa po, ano naman yung epekto sa mata? Our eyes are full of capillaries din. Yung build-up ng high sugar sa ating dugo, sinisira niya yung capillaries. Therefore, nagkakaroon ng problema sa paningin ng tao. Nagiging malabo ang kanyang paningin hanggang sa wala na siyang makita. At isa yan sa mga komplikasyon ng diabetes. Yung pangatlong komplikasyon ay nasa mga nerves. Usually, yung mga tao or yung mga kaibigan ko nagtatanong sila, benanginginig ang kamay ko, benanginginig ang paa ko, wala akong maramdaman. Unang-una, bago akong magsalita, I want them to have their blood test be checked. Kailangan po kasi nating makita at masuri ng maigi kung ano yung mga chemistry levels or yung mga laboratory results na hindi na maganda sa kanya. Ang nangyayari po kasi sa mga nerves natin, nagiging manhid ang ating katawan, gawa nga nung nasisira po blood vessels sa ating mga nerves. Ang nangyayari po dito is nagiging manhid, walang maramdaman, lalong-lalo na po sa part sa may baba natin. Yan yung isa sa mga naaapektuhan. Usually delayed po yung sensation ng pagkakaramdam ng sakit or there is a delayed in the pain sensation. So sometimes kahit na napaso na sila, na puncture, na cut, they cannot feel it because of the nerve damage. And of course, napakadelikado nito because they are at risk for infection. And aside from that, these patients have delayed wound healing. So ano yung treatment ng sakit na ito? Actually, ang treatment niya is mahirap. If the patient is already suffering from renal kidney disease secondary to diabetes, is that they need to have hemodialysis. Ano ba ang hemodialysis? Ang hemodialysis po ay parang nasa labas po ang kidney mo. Pangalawa is kidney transplant, lalong-lalo na kung sirang-sira na yung kidney niya. Pangatlo, there are medications being given by our doctors that is depending on the focused needs of the patient. Other antihypertensive medications and blood glucose regulators. Ang tanong, paano maiwasan ang ganong sakit at hindi na mag-lead sa complications? First and foremost is we need to have lifestyle modification. Iwasan po natin ang pagkain ng matataba, maaalat at sobrang matatamis na pagkain. At kung kumakain man tayo ng mga ganito, we need to make sure to have exercise. Kahit 30 minutes every day lang na pagwawalk, brisk walking can do it, or kung active naman yung katawan mo sa trabaho, okay na rin po yun. Ngunit iwasan po natin ang malabis na pagkain. The second one is quit smoking now. If you are a smoker, quit now. And if you are not a smoker, don't ever attempt to do it. Number 3, always check your blood sugar level. Karoon po sana tayo ng regular na pagpapakonsulta sa doktor. Sa mga health centers po natin, dalawin po natin ang ating mga midwives and ating mga nurses at
tignan po natin ang blood glucose level natin. Libre naman po yan sa ating mga health centers. Pang-apat is we need to check our BP or blood pressure. Kailangan po nating i-check kahit once a week lang para po magkaroon tayo ng self-assessment at monitoring. The next one is weight control. Actually, because of the technology, madami na yung lumalapad katulad ko, but we need to have weight control. How? By eating green foods and detoxification. Paano yung detoxification? Tubig po. Minom po tayo ng tubig every now and then. We need to increase our fluid intake para ma-release or ma-detoxify ang ating katawan. Mainam po, lagyan po natin siya ng lemon or yung luya. Maganda po siya na pag-detoxify sa ating katawan. Also, limit our salt intake and have our laboratory be checked. Ano ba yung kailangan kong ipa-check na laboratory? The doctor will going to advise you to check your HbA1c level. Yan po yung blood test na kailangan i-check kasi makikita po dyan sa result na yan yung level of blood sugar mo for the past few months. So I guess there is nothing more that I can add on this video. I hope nakatulong po ang video na to para sa pag-iwas natin ng mga sakit naway magkaroon po tayo ng masiglang katawan. Again, this is Inday saying to you, be healthier and live happier. Thank you so much for watching and see you again on my next video. Bye!